Hello and welcome back to my channel. So for this video, I will teach you how to play Imahe by Magnus on a ukulele. So first, kuha kayo ng ukulele. And tune it to standard tuning. And let's begin. So sa intro muna tayo. So sa intro nito, ang first na chord ay D major 7. So bar nyo lang tong index finger dito sa 2nd fret. Then ring finger sa 4th fret ng A na string. Then sunod ay C sharp minor. So bar sa 4th fret. Then ring finger sa 6th fret ng G na string. Then ang strumming pattern nito ay down, up, down, up, down, up, down, up. Again, down, up, down, up, down, up, down, up. Then sa intro ay meron niyang melody. So first note ng melody ay dito sa 7th fret ng A na string. Then slide or hammer patungong 9th fret. And then balik sa 7th fret. Then 7th fret na naman ng E na string. Then hammer patungong 9th fret. Then balik sa 7. So the same lang yung gagawin nyo sa A na string at E na string. Then sunod ay dito sa 4th fret ng C na string. Hammer din patungong 6th fret. Then after nito ay 5th fret ng E na string. Then balik dito sa 7th fret ng E na string. Hammer lang din patungo sa 9th fret. Then balik dito sa 7th fret ng A na string. Then after ay 7th fret ng E na string. So ganyan, yung first part. Balik tayo. Then, second part ay the same lang din. Then dito. After nito, after ng dito. Then 7th fret ng A na string. Hammer din ang last part ay hammer dito sa from 7th fret to 9th fret ng A na string. So sabayan natin yung rhythm sa kanina na intro. Then ang verse ito ay the same lang, D major 7 at C sharp minor. Sa refrain dito ay B minor, C sharp minor, B minor, C sharp minor, then E.
Then, ang strumming dito ay down, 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 down lang throughout the refrain. Tayo ay pinatagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. Then, ang chorus ay combination ng D major 7 at C sharp minor at yung kaninang B minor at C sharp minor ng refrain. Tayo ay pinatagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. Limutan kahit nahihirapan, para sa sariling pagpakanan. Nalimutan kahit nahihirapan, tanda sa hindi na magbabalikan. Pinatagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang ay hindi sa isa't isa. So, throughout the song, yun lang naman ang mga chord progressions na ginamit. So, dito ko na lang iyan ang aking tutorial. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.